Kasi may stock kayo sa akin. Hindi pa siya yun eh. Ayan. 70 kilo. Ate, manok ka po yun? Mura na yun. Manok ka po yun? 50 kilo. Oh, hindi na naglagay. Kahit hindi nagpupot. 30 ka. Ay! Magkakasta ka man di ka sa amin. Kalat medyo. Ako nagbuhat dito eh. So di pa niya kasaman. Dati pero nakuhan. Kukaan. Kukaan. Maliliit. May pera na. At saka yung peras. Peras ate. Ah? Pasitin! 40 kilo. 70 kilo po. Next po, 29 pesos. Dito may dito. Next po. Ate, dito. 29. Ate, magkano dragon fruit? Ano, 4? Lagid mo basit. Basit na. 100 na lang. 50 ma, pinisa. Mura na yun, be. 100, tignan mo. Ano na yun? Pinagyan natin? Ha? Ma'am, oo, 100, murang-mura na po yan. Ben, ma'am. Ate, mag-aano ka? Pwede mag-aano. Ay, sa kilos yan. Ay, nasa ka mag-aano. Sige, pili ka lang ba? Para sabay-sabay ko na lang. Sino kami? Ay, gusto kami niya, dragon fruit ba? Yan na. 115 po. 115. Alay, mami, dyan ito, dragon fruit? Awan, dito ko nga di pa rin ako. Ni. Dapat di kaya eko abagti o sa rin yung naipis di kita. Ading manat pera? Tapos isang daan. Padublem. 15 na lang. Padublem. Na-impis dito. Kaya datama na ni. Nasupot. Hawakan mo nga. Di sumantang lang sa ito. Sagit lang po ha. Gada. Ay, siya na ang makain po yung kasama ko. Dan. 250. Sino lang po? Sa inyo siya ako na ba?